naman ako nag-open ng camera para din makapag-try na bigyan kami ng sapat na lakas ng pangangatawan, saka maging itong mga motor namin. Dahil gabayan ko kami sa aming biyahe, huwag ko kami pababayaan, and manatilihin niyo po umahakso dahil ang kondisyon ng aming mga motor, ang aming mga katawan, lalo na po yung mga gulong namin, nakapreno. So kayo na po bahala sa amin. Jesus name we pray, amen. So ito na, naligo na kami dito sa may islan. Dito na nga pala kami nag-umpisa ulit sa may Teresa, para at least malaki na yung mababawas namin. So tara, let's go, gonna go. Ayan, so mag-update na lang siguro tayo para sa mga lugar na iintuhan namin, para makatipid din sa baterya at saka sa exercise. Kaya kung lang yung mga gamit yung exercise, so mahihirapan ako makapagputo ng ito. Kaya konti-konti lang yung pag-video natin. Pero sana makaipon tayo, no? Ayan, so pababa na kami. Siguro next na update nito baka maliwanag na, kasi madilim, hindi pa natin nakikita yung kalsada, hindi nyo pa makikita yung kalsada. So tara, update na lang tayo mamaya. Okay, so Barak Rizal na tayo.
tayo sa, hindi ko alam kung pagtanghan o bakit to, pero pagtanghan ata to. Nagdidig pa kasi kaya hindi ko alam kung